So yun, what's up mga papi? Nandito tayo ngayon sa may Lingayen, no? Papakarwash lang natin si Oni. Yan. Dito tayo sa may Lingayen Boulevard, no, mga papi. Dito sa may iWheels. Tama ba? iWheels Car Wash Trading. Yan. Naghahanap kasi ako ng matinong or maayos na service ng car wash. Tapos medyo puno kasi lahat yung mga car wash dun sa Binmalay. So dito ako napadpad ngayon sa Lingayen. Ito nga si Oni. Dito natin pa-car wash. Yan. Paps, kaway muna. Let's go. Yan. So dito yung parang stage 1 nga nila. Dito hugasan, sasapunin. Tapos doon, after nyan, lilipat nila dun sa kabila. Sa stage 2 kung saan nila papatuyuin, vacuum, tapos may kasama na rin na wax yun. So mamaya sasabihin ko yung presyo kung magkano ba yung service na pinagawa natin. So yung service na pinagawa natin dito is car wash at underwash. Pero soon ipapa-undercoat ko rin siya kasi hindi pa nga ito napapa-undercoat si Oni. Pero sa susunod, yan, mag-canvas na rin tayo ng undercoat nila. Mamaya pag doon sa stage 2 nila, sabihin ko yung price nung service na pinagawa natin ng mga paps. At meron din silang nitrogen dito na hangin kung saan mas magaan yun mas magaan yung nitrogen na hangin compare sa mga air compressor na ginagamit. Mura lang din yung papalit ng nitrogen air nila dito, kaya papapalitan na natin to si Oni, yung gulong niya ng nitrogen kasi may time na pag hindi nagagamit si Oni tapos pinapacheck namin yung hangin, yung tire pressure niya tumataas. Nag-expand kasi yung air pressure sa loob pag hindi nitrogen. So yung nitrogen, papapalitan natin siya ng nitrogen para mas magaan yung takbo at mas suabe, mas tipid din sa gas. Lipat na nila dun sa stage 2 ng processing ng car wash. Marunong sila mag-drive dito. Ilipat na nila si Oni dito sa stage 2 ng kanilang service. Let's go Oni. Yan, pumper time yan. Pumper time kay Oni. Right? So yan mga paps, nandito, ito yung pwesto nung iWheels Car Wash and Trading. Yan, dito yan sa kahabaan ng boulevard ng Lingayen. Makikita niyo siya sa kanan pagpabalik na kayo ng Binmalay. Yan, so ayan yung car, ito yung logo nila. Madali lang hanapin. Tapos papasok kayo dyan. Yan. Dito na tayo sa stage 2. Ang kagandahan kasi dito, marami silang pwedeng humawak sa sasakyan nyo, kaya mabilis yung proseso nila. Yo. Yan, tina-tire block na rin nila. May Pops dito. Pops, kaway muna. Yan. Ito yung sinasabi kong nitrogen nila, mga papi. Yan no. TCL Air Technology. Nitrogen siya. So ayan, tinatanggal muna yung hangin o nilalagyan na yan. Parang binabawasan niya na rin tapos nilalagyan niya na. So ayan mga paps no, nilalagyan na nga ng nitrogen air yung gulong. Usually kasi 32 yung pinapalagay ko sa lahat ng 4 na gulong. Ayan, pakita ko sa inyo. Sabi nila dito automatic na nagbabawas ng hangin. Tinatanggal na yung normal na hangin tapos pinapalitan na ng nitrogen yung hangin na ipapalit dito sa mga gulong natin. Right. Tapos sinasabay na rin dito nasabay na rin i-wax tapos i-vacuum yung loob. Meron pa palang laruan na naiwan. Shoutout muna. Yun, papi. Ito, pangalawang gulong na.
Kitang-kita nyo naman, di pa tapos pero napakakintab na ni Oni. Yan. Shoutout natin sila ma'am dito sa ano. Yan sila ma'am. Ma'am, ano pangalan nyo? Noemi. Ma'am, shoutout kayo sa ano natin, sa vlog. Shoutout sa iWheels. Napakasulit ng ano, servisyo dito. Kung malapit kayo sa ano, Lingayen. Dito lang to sa Boulevard, madali lang makita. Pinakita ko naman sa video natin kanina. Yan. Hanapin nyo na lang. Meron bang ano, Facebook page, Pops? So yan mga Pops, ayan. May auto detailing, buffing, car wash. Ayan, mamili na lang kayo kung anong service nyo na gustong ipagawa. Tapos, eto, change oil package din sila dito mga papi. Yan. Wala si Sir, yung kasabay natin kaninang magpa-car wash, admin pala si Sir ng ano, iWheels. Si Sir. Sir, ano pangalan Sir? Wa? Dito po. Dito. Shoutout mo na Sir. Shout out sa mga iWheels, car wash, attendants. Yes, Sir. Peace Pop. Thank you. So yun mga Pops, bago ko makalimutan, yung service pala na pinagawa natin is 130 yung car wash nila. Tapos itong nitrogen na air technology nila dito is 30 pesos, no? 30 pesos per gulong. Nakalimutan nga natin ipa-underwash. Nakalimutan, wala sa isip ko na dalhin dun sa lifter nila. Pero yung underwash is magkano bro? Yung underwash nila. Ay, underwash yun dito. 120 naman yung underwash nila. So, walain nyo, may ganito pa pala sila dito mga paps. So, promo. Pag naka 10 stamp ka, may free body wash ka sa service nila. So, yan. So, yun mga papi, pauwi na nga rin tayo. No? Bago ko makalimutan, yung price pala ng kanilang service doon ay 130 pesos yung kanilang car wash. Tapos yung nitrogen air naman na pinalagay natin is 30 pesos per gulong. So yun, total of 200 yung binayaran natin. Ewan ko, hindi ko alam kung tama yung computation, pero 200 na lang yung siningin nila sa atin. And definitely babalik tayo doon tayo magpapa-undercoat ng ating, eto si Oni, doon natin papa-undercoat. Tapos shoutout sa mga tropa natin dyan na nag-car wash nitong si Oni. Talagang kita nyo naman, no, napakarami nila doon. So kahit ilang kotse yung lumapag doon, hindi kayo matagal mag-aantay. At saka kasi yung place nila is napaka-relax, maluwang, hindi masikip. Tapos may pwede kang pagtambayan, may parang lounge area. Tapos may mga kainan din doon sa loob mismo ng kanilang car wash. Yun lang mga paps, salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa episode natin ngayon. Isang short video lang, pero yun, sana nag-enjoy kayo at magkita-kita ulit tayo sa next episode natin. Salamat, peace out.